Nag-visit ako sa Day 1 ng Big Bite, the Northern Food and Music Festival ng Marquee Mall, Angeles City. Aside sa pa-pre-concert nila, marami tayong pagpipilian sa mga food and drinks nila dito. Syempre, hindi ako nagpauli. Bumili na ako ng lechon rice meal, barbecue, fresh mango juice. Actually, marami pa akong gustong tikman. Kaso busog na ako sa mga binili ko. Lahat yata ng trending na makikita natin sa food park ay andito na. Open pala sila until 10 PM. Kaya pwede muna kayong tumambay at mag-food trip. Para sa kanilang Day 1 live performance, masayang kantahan ang hatid ng A-Jun, Better Days, and The Bowels Day Orbit. Para naman sa Day 2, November 15, makakasama natin ang Bandang Dilaw. Then sa Day 3, November 16, ang MRLD and 4 naman ang magpapasaya sa gabi ng Big Bite. Yearly isa talaga ito sa inaabangan ko. Aside kasi sa maraming mga foods and drinks na pagpipilian, may pa-pre-concert pa. Kaya kung nag-crave kayo sa vlog na ito, mag-visit na kayo sa Big Bite, the Northern Food and Music Festival ng Marquee Mall, Angeles City.